Hi, magandang umaga po sa inyo. Ang video po natin ngayon ay mag-unbox po tayo ng lawn mower o yung tinatawag na pangtabas ng damo. Ito po ay nabili ko sa Lazada. Tara, unbox na natin ito. Ayan, talagang nilagyan niya ng fragile para secure yung item natin. First time ko pong magkaroon ng ganitong gamit. Gagamitin ko ito pangtapas ng damo. Wow! Yan, color black po siya. Bago talaga, oh. Ano ito? Ito po yung battery niya. Yan. 48 volts po. 6.0 AH. Yan. Ito po yung battery niya. Ito po ay handle. Handle niya po. Ito po yung pinaka-body niya. Dito po siguro yata ikakabit yung blade. Hindi ko pa po alam ito. Pag-aaralan ko pa po. Ayan. Ito yung blade. Ito po. May kasamang isang blade. Ito po, dito po lang buksan natin. Kung ano ito. Wow. Previous ata ito. Previous. May kasama pong salamin. Protection sa mata natin pag magpuputol tayo ng magtatapos tayo ng damo. Ito, hindi ko rin po alam ito. Alamin ko po kung saan mga gamit ito. Pag nabuo ko na po, saka po natin ito testing. Yan. Hindi ko pa po alam kung para saan ito. Baka ito ay para sa guard ata ito ng blade. Buksan po natin ito kung ang laman. Charger. Ito po yung charger niya. Yung battery charger. At ito medyo mabigat. Tignan po natin kung ano ito. May kasama po. Ito po. Isa rin po siguro ito sa guard. Guard ng blade. So, may kasamang isang pares na gloves. Battery po rin po siya. Ito po kasi yung binili ko ay may extra battery po. Bukod sa isa ng kasama, ito pong isa, nagdagdag po ako ng isa pa. So, binayaran ko rin po itong isang extra battery para may pangpalitan kapag nalobat yung isa, meron kang pangpapalit agad. Lalo kapag medyo marami yung tatabasin yung damo, mas maganda may extra battery talaga. Ayan po. Yung extra battery niya, 48 volts.
Dahil lang po, ito lang po yung lahat ng parts na nasa labas na. Siguro po, bubuuin ko muna ito. Tapos, gagawa natin ng panibagong video pagka nabuo ko na, ito-testing ko na po. Maraming salamat po.